Hey! Okay, pag-usapan natin sa Truth Bombs ngayong gabi, Friday. Uh, yung lumabas na, yung pinag-usapan sa Twitter ng isang araw, no? Kasi may, may nag-tweet na isang reporter, I think from CNN Philippines. Uh, I think the reporter was covering a budget hearing. Kasi budget season na po ngayon, no? So, napag-usapan doon yung mga proyekto ng ilang ahensya tulad po ng Department of Tourism at isa po sa mga proyekto na binabalak nilang i-roll out. We're not sure kung na-roll out na po ito. Yung BBM, uh, guest program. Ang pangalan po, base dun sa tweet, no? bisita be my guest program. So basically, incentive program daw ito kung saan yung mga Pilipino, based understanding natin, na makakapaghikayat ng mga turista na pumunta sa Pilipinas, ay uh, magkakaroon ng incentive. Ano ba yung mga incentive sa pinag-uusapan dito? Uh, pwede magkaroon sila ng mga prizes at saka discounts in the form of privilege cards. So medyo napagtawanan po yung acronym kasi BBM, no? Sabi nila, bakit naman parang pilit? Bisita. B. My guest. So technically, magiging BBMGP siya, no? Ano ba ibig sabihin ng GP? Parang BBM Grace po, no? Pero parang ang, ang observation ng marami na pinilit yung acronym. Kasi mukhang gusto rin sumipsep ng ahensya ng gobyerno doon sa kasalukuyang Pangulo. Alam nyo, sa totoo lang, hindi naman ito talaga kagulat-gulat. Hindi po ito surprising yung yung paggamit ng acronym o ng pangalan o nakaupong presidente for certain programs by certain um, by certain departments or agencies of government. Medyo minsan nakakatawa lang kasi pilit na pilit, no? Uh, nga po, Bisita B, My Guest Program. Sana yata nag-ano sila yung nag-crowdsourcing na magandang uh, na magandang ibig sabihin, no? Acronym na yun. Para maipilit man lang yung BBM, no? Parang ito, yung sabi ni Jonathan De Santo, siya po yung head ng National Union of Journalists of the Philippines. Mukhang mas maganda yung suggestion niya. Sabi niya, dapat bonggang bakasyon mo. ba diba? Mas maganda. BBM. Yan. Tapos, doon naman sa ano, sa infrastructure project or push by the Bongbong Marcos administration. BBM din yung gagamitin nilang ano raw eh. I heard eh. Uh, acronym, no? Kasi ng panahon ni President Duterte, build, build, build. Dito naman kay uh, President Marcos, ang gagamitin niya build better more. Yun, at least hindi naman siya uh, masyadong pilit, katulad ng bisita, be my guest. Okay, kahit na sinabi ko na hindi naman to nakakagulat, no? yung paggamit ng mga acronyms or parang uh, pag ano to eh, para bang I mean, term, nakaka, nakalimuto ko yung term na nasa dulo na ng dila ako eh yung para bang tribute ito doon sa naka-naka presidente no kahit sinasabi ko sa inyo kanina na hindi naman to uh, surprising o kagulat-kulat hindi ko po sinasabi na tama o dapat ginagawa natin ito no kasi to me this max of uh, political patronage in short kasipsipan no ito yung problema natin sa sistema ng politika natin dito, yung patronage. Yung para bang tingin natin sa mga politiko natin, patron. At tayo yung kanilang mga kliyente. Patron, ibig sabihin, kailangan natin sila, kailangan natin may mapakinabangan sa kanila, personally, and they get credit for that personally, uh, at bumabalik sa atin yun. Sipin niyo mabuti, no? Isa, isa to sa mga pinakamabigat na problema natin ngayon sa Pilipinas, and we're not alone, no? This is not endemic or exclusive to the Philippines, sa problem of political patronage. We're also seeing this in other parts of the world. Pero pag-usapan natin dito sa Pilipinas, ano yung pwede natin gawin para maiwasan naman lang political patronage na to? Para naman... I, think a few years ago, nagkaroon tayo ng campaign against EPAL, yung mga e-politicians, no? yung mga talagang tinatatak yung pangalan nila sa iba't ibang mga proyekto ng gobyerno. At marami po nahiya. No? To be fair, may mga ilang local government units na talaga mas pinrofessionalize yung kanilang approach to programs and projects. Uh, yung PPs, yung programs, and PAP, pala yan. Sa budget, yan po yung terminolohiya, no? sa national budget, PAPs, programs and projects. So, ito ano, I know for a fact sa Valenzuela yung mga Gatchalian hindi naman ginagamit. Hindi ko alam under the new mayor ngayon, pero dur during the time of uh, Mayor Rex Gatchalian, hindi ginagamit yung pangalan. Kung mga project uh, through the efforts of Mayor ganyan. Walang ganon, no. Ah, uh, hindi naman nakailangan. I think dito rin sa Pasig City, walang ganon kaiparan tayo nakikita, no. Pero sana mas gawin natin siyang ano, mas gawin natin siyang norm. And we have to actually hold our public officials to greater account eh unang una pera natin ang gagamitin dito sa mga incentive programs for example ng DOT no eh taxpayer money yan eh hindi eh, dapat may say tayo diyan mahal na mahal niya po si mahal na pang bongbong Marcos eh siguro naman hindi na niya kailangan ng self promotion dahil sikat na sikat naman siya no yung BBM talaga nakadikit na sa kanya yon eh bakit kailangan pang palitan bakit kailangan pang pangalanan ng isang proyekto uh, using his initials kasi nga po pag nasanay tayo ng ganyan kunari lang ako kunari Lenny si, si Lenny Robredo yung nanalo no sobrang kasipsipan din pag ginamit naman ng acronym yung Lenny for whatever project. Nakakasuka rin yun, no? So, iwasan natin tanggalin yan. And we have to uh, demand greater professionalism sa ating mga politiko. Uh, dahil nga, tulad na nabanggit ko, pero natin yung pinag-uusapan dito. At saka ito isipin nyo lagi, ano, pag ang politiko nyo, kahit sino pa yung nakaupo dyan, pag siya ginawa ng ayos yung trabaho niya, that should be the minimum requirement. Huwag nyo namang koronahan. No? Kung uh, kumbaga, wag niyo masyadong bibihin yung mga politiko natin na pag nagpatayo sila ng ospital o kaya uh, nagpasemento ng kalye, yung para bang kokoronahan nyo, ito yung pinakamagaling na politiko na naranasan namin sa aming lugar. Sipin nyo mabuti, di ba? Ginusto nila yung, yung trabaho na yan, tumakbo sila, hindi naman sila pinilit, di ba? Miski sabihin nila, eh, demand ng mga tao na tumakbo ako. Asus. <laughs> eh, syempre, ginusto nyo rin yan, di ba? Ambition yan eh. So, dapat, ah, uh, wag tayo magtanim ng utang na loob na sa politiko na ginagawa yung job description niya. No? Kasi trabaho niya yun eh. We can show our, our, appreciation, pero wag naman tayo yung ano, nando na yung deep indebtedness na para bang uh, mayor, councilor, barangay captain, mahal na pangulo. Talaga utam ko na po yung buhay ko sa inyo dahil po sa proyektong um, niyo para sa akin. No? Wag, wag naman po ganon. Parang dapat mas, ano, let us not settle for less. Uh, that's one way to change the the perception of some of if not many of our politicians now kasi whether they like it or not napapansin ko marami sa mga politiko natin ang liit ng tingin sa atin eh sa ating mga ordinaryong mamamayan ang tingin sa siguro sa ibang mga mahirap talagang mm, pag tinapunan ko ng proyekto yan happy na yan eh di ba bigyan ko ka ng konting proyekto yan konting ayuda nasa akin na yung loyalty yan yun po yung political patronage and if i may add yung political patronage na yan mahirap i cure yan at the national level or even at the local level. We have to start where we are. Sa atin po, mga community, sa ating mga pamilya, sa ating mga eskwela. Yung ordinaryong kasipsipan sa classroom that is a uh, micro manifestation of political patronage. So, marami po tayong pwedeng gawin at our own levels para ma-cure itong political patronage na to. Even among reporters, nakikita ko po yung uh, political patronage na yun. Di ba, kunwari, mga reporters, uh, yung mga political reporters, we condemn political patronage. Pero nakikita ko, iba sa mga kasama ko, nandun din yung, uh, yung pagiging panati ko sa kahit sinong politiko na naging close sila. No? Yung, may mga, alam natin, may mga langaw na sumasampas sa kalabaw. Pero siyempre, pag sumampa ka sa, sa kalabaw, langaw ka pa rin. Hindi nga lang, nasa ibabaw ko ng kalabaw. Uh, ang point ko po, eh, uh, yung, yung political patronage problem, this uh, pervades the whole of society. And it's not a hopeless case. Pwede po natin gawa ng paraan yan. And we can start by demanding uh, more professionalism from our politicians. Incidentally, speaking of professionalism, meron din po naging... um uh viral video no mayrang dalawang batang legislator sa uh, sa Congress parang ang term na ginagamit tiba? harutan sa batasan so mukhang nagbibiroan yung assistant minor, uh, assistant majority leader yung anak ni uh, dating congressman and now uh, mayor Bambol Tolentino Tsaka yung anak ni mahal na pangulong Ram, uh, Marcos uh, si uh, congressman pangalan nito Sandro Marcos medyo nagbibiroan nagaharutan daw or whatever sabi ni ba nagki-flirting uh, wala akong pakialam din sa ginagawa nila. Ang point ko lang, if you are uh, holding such uh, important public positions, at the very least, you have to be more professional. No? Huwag po sana na natin gawin parang student council yung, yung ating, uh, ang ating kongreso. So, I'm not saying na, na, wala silang ginagawa. No? For all you know, meron po silang mga importanteng uh, panukalang batas. No? Tingnan po natin kung ano yung magiging performance nila. Pero in terms of decorum, at the very least, we should expect proper decorum from our congressmen. Iba siguro sinasabi niyo, oh, cute yan, no? <laughs> Baka dahil nakita kayo dahil uh, political aligned kayo doon sa mga, uh, doon sa dalawang bata. Pero tingnan niyo mabuti kung iba ba gumawa nun. Ganun pa rin ba? Would you still find it cute? Ina sinasabi ko po, so we have to demand more professionalism from our uh, politicians, from our public officials. Di po natin pwedeng sabihin na, eh, tao rin naman yan. Oo, oo, tao rin po yan. Pero hindi po sila ordinaryong tao eh. Kasi kung, kung ordinaryong tao sila, edi dapat lahat tayo may equal chances or may karapatan or may pagkakataon na privilegio pri base sa sistema natin ng politika at eleksyon dito sa Pilipinas na mapunta sa ganong posisyon. Ang totoo hindi po eh, 'di ba? Yung dalawang yung dalawang bata nagbibiroan na yon. Uh, whatever they it is they were doing, Igawin po sila sa dalawang political dynasties, no? Isa yung political dynasty sa Cavite, isa naman political dynasty sa Ilocos uh, Norte. So, yun po kailangan natin ng ano, ng more professionalism from our politicians. And again, ulitin ko lang po, yung political patronage, it's not too late for us to to do something about this. Pwede po natin itong ayusin and let's start within our own spheres of influence. Kung nagustuhan nyo po itong video na to at uh, naniniwala po kayo sa klase ng journalism na ginagawa po natin, pakishare na lang po itong video at uh, please subscribe to my YouTube channel. You can also follow me in my different social media accounts. Pwede rin po kayo magpadala ng super thanks, super chat at saka po super stickers. Alam niyo po, malayo po yung mararating nito para po sa pagsuporta ninyo sa isang tunay na independent journalism. Maraming maraming salamat po.